Ang bisikleta ni Momon. Kwento ni Rebecca T. Añonuevo. Guhit ni Joan Bereber Gando. Ayaw nang gamitin ni Momon ang luma niyang bisikleta. Nahihiya siya sa mga kalaro. Ang gilas ng mga bisikleta nila. Sari-sari ang nakasampay na kulay. Nakakasilaw. Tumatalon, umiikot, humaharurot, at pag bumusina, tabi ang poporma-porma. Eh si Momon, may bisikletang galing pa kay kuya. Maliit lang, kinakalawang, at umiingit ang gulong. Momon, Momo, Momon, Momo. Tukso ng mga bata sa bisikletang luma. Diyan ka muna! Sabi tuloy ni Momon. Saka isinandal ang bisikleta sa may kama at hinarap ang mga kalaro. Pero pinaligiran lang nila si Momon at pinakain ng alikabok. Mabuti na lang at sumunod sa kanya ang bisikletang bulok. Momon, Momo, Momon, Momo. Ah! Anong laking anino ng bisikletang gumagalaw mag-isa? Nagsitayo ang buhok at hindi makapaniwala sa nakita. Nag-uunahang pumidal palayo ang mga kalaro ni Momon. Humihikwing maglakad si Momon sa plaza. Walang malay, nakasunod ang lumang bisikleta. Kung bago lang sana ang bisikleta ko, baka nakarating na ako ng Antipolo. Nakarating ka naman sa palengke ah, atid ko. Kung bago lang sana ang bisikleta ko, uunahan ko ang mga kalaro ko. Tingnan mo! Inuunahan nila yung matanda. Muntik nang masagasaan. Kung bago lang sana ang bisikleta ko, tiyak na kahit baha lalampasan ko. Aw! Tumingin ka ulit. Ni hindi makatawid sa kabilang kanto ang mayayabang. Ayaw maputikan. Magpapahinog ang mga yan sa paghihintay sa hindi matapos-tapos na kaling hinuhukay. Napakinabangan na ni Kuya. Napagpraktisan ng pinsang kong si Rona. Ginagamit ko araw-araw sa eskwela. Hanggang ngayon, buhay pa. Pero hindi bago ang bisikleta ko. Nangolekta pa nga ako ng peglat sa tuhod at braso, pero mabilis akong natuto. Kung dati hinihika ako at nahihilo, ngayon magaan at maginhawa ang paghinga ko. Noong una'y alangan ako at natatakot. Nang magtagal, ay alam kong kaya ko ring umikot. Salamat sa aking bisikleta! Matakbong bumalik si Momon sa bahay, pero wala na ni ang anino nito. Nasaan ang bisikleta ko? Sigaw ng isip ni Momon. Heto ang bisikleta mo. Inayos ko, nilangisan at pinintahan ng bago. Nahihiyang nilapitan ni Momon ang bisikleta. Yayakapin sana, pero walang ano-ano'y tumalikod at nagpulong sa kwarto. Ano ba talaga, Momon? Galit na ang bisikleta. Lumabas si Momon ng silid. Liyad ang dibdib, nakasuot ng bagong medyas, bagong sapatos, bagong salawal, pati bagong gora. Tamang-tama,
para sa bagong bihis niyang bisikleta.